Hi guys, hello and welcome back to my channel. So we are here now in Sagada. So medyo late na ako dumating dito sa Sagada. It's around like 1 p.m. So ang pwede ko na lang gawin muna ngayon is magpo-food trip tayo. So check natin yung mga list ng mga restaurants na pwedeng kainan para sa ating food vlog. So naglalakad tayo now. Ang first stop natin, Salt and Pepper Dinner. So itatry natin dito kung open na sila. Check na. Here now at the Salt and Pepper Diner. Check natin yung mga food nila na pwede nating itry. Kasi ito yung view from here sa taas. Dito ako sa Salt and Pepper Diner. Umorder ako ng pork etag sisig nila, which is this one. So hindi ko alam kung anong difference niya sa other sisig. Sabi ni ate parang may utak yata yun. Utak ng pork. Na ganun. Basta yun. Then mamaya umorder ako ng dessert nila, yung calamansi pie. Pa-check ko sa inyo. So tikman muna natin ngayon yung sisig. Kung anong lasa at difference ba. Gutom na rin ako because it's already 1:30. Here's this one. See this? Matabang something. So kailangan ko muna siyang haluin. Ito yung calamansi pie nila. So try natin yan. Let's see. Ayan, try natin yung calamansi pie nila. Alam ko sa Boracay meron yung calamansi muffin. So ito. Try natin. Sarap siya. May asim sa dulo. Pero sarap siya. Nandito tayo ngayon sa isang sikat na cafe shop dito. Ito naman yung itatry natin, which is the Moneda Cafe. So, medyo malayo lang yung location niya, pero check natin. Ito yung Moneda Cafe. Kasi maganda yung view niya sa likod. Kaya pasok tayo sa loob para i-check yung interior nila. Then overlooking sa rice fields. So ngayon check natin yung food. At anong marirecommend nyo? So ngayon, order tayo. Ang marirecommend, ate say hi. Yung manirecommend niya yung Choco Muffin Minis. And sabi niya, anong pwedeng i-pair? Parang, ano yung vegan option cashew milk? Wala po siyang dairy milk. So, bali plant-based lahat. Yung Plant-based lahat. Yung milk po niya galing po sa cashew milk. Pero it's a brewed coffee, right? Hot chocolate po. Na may cashew milk. Yes. Sige, yun na lang. Tsaka yung Choco Muffin Minis. Okay, thank you. I showed you the interior. Ayan yung loob. Diba actually ang ganda. Then, the refreshing view. Medyo hindi kita kasi yung araw. So, yan yung view habang nagkakape ka. Diba? So, here's the muffins. Yan. Then, organic sugar with cashew milk. So, everything is plant-based. Try natin to. So this one is a homemade muffins dito sa Kea. So
try natin siya. Hindi siya masyadong matamis. And then, buong-buo yung pinaka-bread niya. Sa 4 pieces, isang order. Hindi ko alam kung mauubos ko. Add natin ng more milk. Now, nandito tayo ngayon sa isa sa mga sikat na lemon pie house dito. Ang Sagada Lemon Pie House. Itatry natin yung lemon pie nila with the brewed coffee. Kaya pasok tayo sa loob. Pasok tayo. So here's the interior. Pwede kayo dyan maupo. Indian seat. One. And then, ito na yung order natin. Here's the lemon pie. Taran! With the brewed coffee. So, hindi ko alam kung anong difference nito sa kinain natin kahapon na calamansi pie. Siguro parehas lang silang maasim. So, try natin. Sugar. Haggard ko kasi galing pa ako ng Sumaging Cave. So, try na natin yung kanilang lemon pie. See. Lasang-lasa mo yung lemon. Masarap siya. Tapos, yan, yung crush niya. Malambot. Mas yung pinakaibabaw niya, parang soft. Na, anong tawag dito? Ito, parang chiffon something. Yan. So, try natin. Una nga natin tayo magtinidor. Ayan. Try natin. Kahapon, trinay natin yung calamansi pie dun sa salt and pepper. Tapos, ngayon yung Sagada lemon pie sa lemon pie house. For me, mas nagustuhan ko yung calamansi pie. Siguro dahil mas nalasahan ko yung calamansi. Dito naman, nalasahan mo yung lemon. Pero, hindi ko alam eh. Parang mas gusto ko yung lasa ng calamansi. So, I think, for me you should try the calamansi pie dun sa salt and pepper. So at least may difference sa inyo kung ano yung mas masarap. So nandito tayo ngayon sa labas ng Sagada Brew. Kung familiar kayo dun sa Sagada Brew, ito yung isa sa mga restaurant na pinuntahan ni Angelica at ni JM de Guzman dun sa movie na It's dating called Tadhana. So, sige, try natin pumasok. Oh. According sa menu nila, eto yon. So, yung tatry natin ngayon, yung halo-halo. Since ito yung nakalagay na must try. Here's the interior. Here's the halo-halo. At ano pong difference niya sa ibang halo-halo?
Parehas na. Oh, like with caramel. Yeah. Yan, titikman natin ngayon yung halo-halo dito sa Sagada Brew. So parang may caramel sauce siya sa ibabaw. Iba naghalo-halo ako dito sa Sagada kahit malamig. Oops. Hinin na nga natin to. Wafer. That's it. So alam ko na kung anong difference niya. May caramel sauce. Ayan o. Yung caramel sauce niya. So masarap nga siya. So you should try. Pag nagpunta kayo ng Sagada. Actually kahit naman malamig, okay lang yan maghalo-halo. Kasi pag naglakad din kayo, may initan din kayo. So here. Verdict, masarap yung halo-halo. Kasi parang may caramel nga siya, tapos creamy talaga siya. So it's a must na itry nyo dito pag nagpunta kayo ng Sagada. Also, this is my last night here in Sagada. I really enjoyed it and definitely babalik ako. So, gusto kong mag-thank you sa lahat ng nanonood ng video ito. At please, huwag kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. At sa mga gustong mag-suggest ng mga places na pwede pang puntahan or mga restaurant na pwedeng kainan, suggest nyo lang dun sa comment below or comment below. At syempre gusto mo pasalamat sa lahat ng nanonood ng video ito. Until to my next video, bye! Sorry, it's DJ.